Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Sameera Naku. Ngayon guys, ay gagawa tayo ng DIY face mask gamit ang avocado, mint, turmeric, tsaka oatmeal. Ayun guys. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없어. Hi guys! Ngayon ay gagawa na tayo ng face mask. So, bago yan, alamin muna natin ang benefits ng ating avocado. Hi guys! Ayun, gagawa na tayo ngayon ng face mask. So, bago yan, alamin muna natin ang benefits ng ating mask na gagawin. So, unang-una, avocado. Soothes skin condition, prevents skin damage, improves skin elasticity, minimize breakouts, improve overall skin health, prevent dry skin. Ayan. Sa turmeric naman guys, anti-inflammatory, antibacterial din pala siya. Then lighten blemishes, fights acne, reduce wrinkles, and more. Then punta naman tayo sa oatmeal guys. For itchy and dry skin, moisturize the skin. For skin lightening and glowing skin, ayan, ganda pala ng oatmeal guys ah. Tapos sa mint naman guys, calm dry, itchy skin, lighten scars, remove dead skin cells, ayun. Pimples remedy, adds natural glow and soft supple skin. Ayan, nag-glow daw yung ating skin. Magla-lighten din ang ating skin. So guys, try natin gawin na to, yung mask natin. So, ayun guys, magsisimula na tayo. So, ayan na guys, gagawa na po tayo ngayon ng face mask natin. So, ito yung gamit natin, avocado. So, kalahati lang avocado gagamitin natin yan guys ah. Tapos, turmeric tsaka oatmeal. Tapos, mint. Yan yung gagamitin natin sa ating mask. Ayan. So, ayan guys, i-blend natin siya. Ilalagay natin sa ating blender. So, ngayon hahatiin natin ang ating avocado. Ayan siya guys, hatiin natin. So, ilalagay na natin sa ating blender. Ayan. Ayan, nalagay ko na guys. Tapos, yung oatmeal tsaka turmeric. Tapos, yung mint natin, ilalagay natin. Yung dahon lang ilalagay natin. Ayan. Ayan. So, tama na yan guys. I-blend na natin siya. A few moments later. So guys, yan na yung ano natin hamas ng avocado, mint, tsaka turmeric at oatmeal. Ayan siya. So ilalagay na natin yan sa ating mukha. So guys, maglalagay na tayo ngayon ng mask natin. Tapos, nakatali na yung buhok ko. At naghihilamos na rin ako. So, mag-start. Kamay ko lang nilalagay ko nito. Pag nag-lagay ako ng DIY mask. Maganda to siya sa mukha, guys. Ayan. Ikamay-kamay lang natin. Pataas ng ilalagay. May konti-konti pa talaga siyang buo guys. Hindi ko siya na
Pinong-pino talaga. Sa noo. Ang laki ng noo. Ang laki ng noo. Ayan. Tapos, ano natin ito guys? 20 minutes bago natin lalawan. May dahon-dahon pa talaga siya. Kasi hindi pa talaga siya na pinong-pino. Pinakain sa naku. Yung avocado. Nilalagay sa mukha. Sa amin sana doon sa ano. Sa ano hindi siya marami. Pinakain. Dito kaya ang mahal sobra ang kilo ng avocado. Sa atin sa probinsya okay. Magagamit kasi marami tayo tayo din nakukuha lang naman natin tanin lang. Ayan. Ang ganda ng matching. May buo-buo pa talaga siya, hindi pa talaga siya ano, na grind ko ng pino-pino. Nagmandan ako. Charot. Ayan guys, mag-iit naman tayo. Tsaka yung liit mo. Para naman ito mag-type yung liit natin. Tapos yung mukha natin mag-glow. Tapos nag-light. Kasi nga naman, diba matanda na wala na sa kalendaryo. So, dapat magpapaganda tayo guys. Tapos yung balat ng mukha natin, ano siya, makinis, yun. Gandahan natin. Bababad lang natin ito ng ano, 20 minutes, tapos bandawan natin. Pero hindi ko na ipapakita pag magbandaw ako guys. Ay. Paano ko lang ng 20 minutes. Ayan na guys. So, magantay lang tayo ng 20 minutes. Tapos bandawan natin. Matching na po, matching. Uy, shout out pala, ano, Katuntun dyan, shout out sa inyo. Tapos, Tem Oneli, shout out sa inyo dyan. Jumaira's Vlog, shout out. Kasi merang fashionista, sino pa ba dyan? Mama Dessa Vlog, shout out. Biyahe ni Kuya Jay, shout out sa inyo. Tapos, Probinsyanong si Au, shout out sa iyo, Boka. Uy, shout out sa iyo. Uy talaga. Tapos, yung mga ka-sister natin dyan, shout out, si Sis Masi, ano pa, Sis Mercy, si Cutie Girl, shout out. Thank you sa support nyo guys. And, Sis Annalyn Lotong, shout out sa iyo, Sisi. Ayan guys, yan yung mga very supportive kong friends. So, kung di nyo pa sila ka-subscribe guys, subscribe nyo na din yung channel nila guys. Si ano pa pala, si Cheryl, si Ate Algie Chavez, ayan. Yan yun, napakarami, nakalimutan ko na banggitin ng iba. So guys, next time uli, isha-shoutout ko na naman yung iba. So, ngayon, papatuyuin ko muna itong mask ko. Tapos magbanlaw. Hi guys! Ngayon guys ay nabanlawan ko na ang aking mukha sa nilalagay ko na mask. So, ang ganda sa pakiramdam, malambot. Ayan. Nice. So, feeling ko maganda ako. Charot lang guys. Ang pag-advise lang ha. Pero, ayun lang guys. Hindi naman ako expert sa pampanganda. Yun lang talaga ginagamit ko na DIY. Just try lang. Try nyo na lang para feel nyo gumanda kayo.
Tapos yun lang guys, sana may natutunan din kayo sa aking video. And don't forget to subscribe to my channel guys. Click and leave a comment and hit the notification bells guys para updated kayo sa aking palabas guys. Thank you for watching guys. God bless. Take care.